problema, ang problema, yan ang problema. Sa natin. Maingay yung ini ABC. Kaya problema nito. Tagal na rin to, no? Ang taon na to? Kumakalog. Tingnan natin kung makagawa. Alam ko gearbox yung sira nito. Ayaw matanggal, ah. Tanggal na. Yun. Dumi. Naglag yung washer. Tingnan mo. Alam ko bago yung ano nito. Brightness mo. Yung maingay pa rin. Wala dito yung sira. Ano nga ito? Sa likod. Kakalog. Ito, frustrated na. Sana. Tingnan natin. Kung lumuwag. Tumba muna natin. Natin. Saan yung maingay? Ay, ito. Yan, oh. Maluwag yung ano niya. Tingnan natin.
Para yung problema. You're making your own vlog? Tignan natin. Tubig ba ito? Wala. Uy, may tubig ka. Ano sa basahan, wala nang basahan, ubos na yung basahan. Ang likot mo. Walang isip mo. Tagal na rin to. Nalawang na eh. Pinabangan dito mga asin natin. Ha? Paluwagan mo. Ito rin lumuwag. Sandala. Nadusi ako dito. Sandala. Presyo. Aso yan. Hawak ka ng hawak sa aso. Dikit yun eh. Hawak ng hawak sa aso eh. Yan yung mga washer mo. Wala na nga eh. Wala na sa bagpit. Bibigyan ka na sa bagpit. Kakalam mo lang. Paano? Kim? Wasit na. Meron pa natira yun. Marami kang wasit na kaano yun. Palagay ko lang sa ano. Ganyan, basta hindi ko kahapon
Ito maliit. Maliit pala to. Maliit. Washer. Malaki. Bumalik na naman si Carla sa ano? Hindi na mag-essential. Yes na lang siya. Pili. Wala.
eh. Alam mo. Yung tornilyo. Yung Pati. anak ni Yang Yang ba? Kaya nadinggi? Bakit? Pinulos niya. Kasi nadinggi niya. Sila isa din, nadinggi din sila isa. Pero mababa lang ano niya, hindi siya na-confine. Hindi outpatient lang siya. Pinag-leave muna niya ang hilo. Tagal-tagal pabalik niya. Kailan ang balik? Isang buwan daw ulit eh. Nakabit ko na. Balik ko na siya. So, nagtalog.